Hey, what's up mga paps? Sali ko din subong sa Fritz Auto Repair Shop. Ginapaskan ko subong sa lakyan kaya may problema kaya kalaway mag New Year ka bisyo-bisyo ang salakyan lang. Sali ginaskan subong din nila. Right line kaya ako may sensor kaya madakop yun nila kung ano lang palyado sa salakyan. Hey, what's up mga paps? So, adik ko subong sa sambag kay what a start no sang New Year. Ang salakyan nga ipatalyer ko kay may mga guba agad. So hulamon kong salakyan ni anti-impact. Ginapangita ko subong ang kakapot sang yabi sang salakyan niya kay para mahulam ko na ang iya salakyan samtang ang salakyan ko kapundo sa talyer. So katuan ko to subong si Ojek kay bate ko atong yabi siya. Let's go. Sabad ito yung iwang ko. Kato ka de Ojek. Tagbalay. Hi Dap. Hi Dap. Kumusta? May klase ka gali. Sorry. Sige. Proceed with your classes. Oo, adi. De Ojek. Kato dali. Tagbalay, Jack. Oh. Guard. Hi. Lang siya kung magtagbalay, kita na diretsyo lang. Ana sa mo kuno yabe? Salakyan yan timpat. Oo. Ti hulamon ko. Oo. Si Antera. Happy New Year! Happy New Year! O mong ko ang ano, yung sigil. Wow. Hulamon ko ang ano te, ang salakyan ng timpat te, ang ban nila. Ano lubat na to? Sige mo lang si Toto. Sige. Sige guard! Thank you guard! Thank you guard! Bye-bye te! Bye-bye te! Alright, so alin ang yabe. Okay. Aling salakyan yan tiyo. Ta, let's go! So alin na kita sa Fritz Auto Repair Shop, no? Dili ko pa kayo ang konya Ford Fiesta. Ano? Okay. Several days later. Alright, and we're back dito sa Fritz Auto Repair Shop. Kwaon ko ng salakyan. Hambal sang mekaniko ko di good as new na ko no ang Ford Fiesta ko di. So, let's see kung okay na gid man. Kay kung okay na kwaon ta. Alright, so ali na siya. Good na siya kuno ka. Kayo na nilang gasket sinidi. Ay, niya, wala niya ginisla niya. Why na guro? Okay naman na siya kaginisla ng mga spark plug. Ana siya nga ito may gaon sa suspension. Sa suspension. O sa vibration, kita engine support ang problema. Alam ko na aircon niya. Oo. Alam ko pa ano tayo. Ano mo? Ano buong na yung RPM niya? Okay, so pantalon ng aircon. Kung padala mong aircon, wala na siya nag-ano, Mapadalon. ma-misfire. Ang compressor pantalon tayo. Yata tisigan mo na eh. Tandaan mo nga, kung mag-double compressor nito, Batsag ng iyang RPM. mabatsak na RPM yun. So na, ginguba agad sang basa ang Spark plug ko. Na-busted siya. Wala na, Dad. Balanto. Martes, salamat kita. Okay. Okay, ang buhay naman no, ma-drive si Mami. Mami, ikaw ang ma-evaluate mo, ma-assess kung nakayo na gid man. Gani. Okay. Kaya parang Nakakayo na. kayo na, batyagan mo na. Alright, sige. Magramo pa ni rituales daan. Hindi ko katabo. Okay. Mga putot ko. Okay. Okay na. Waya. Hindi ko makapag... Sige, let's magwa. Dili pa mo na? Oh, dili ka no. Ha? Oo. Sa wala. Nga ako din eh. Oo, wala. Ako na kayo. Pero gatong to. Ah, ba't ito sa lakyan? Oo, gani. Okay, tadlungan na eh. Alright. Sige, okay na. So, kita lang ito sa baga. Okay? So, si Mami madalas ang salakyan sang Fiesta.
So dalong ko niya kay uli ko na ni kay Atimpat. So full tank naman na. Tapos pa-washing lang oh para tinlo bala pagbalik. Okay. Lipay na si Atimpat kay full tank na tinlo pa. Pero pina-burn yan. Sino? Okay. Ano lang ta? Burger. Gusto mo burger? Oo na, sige, okay ko na. Burger lang. Yung burger nila na ano? Ang sa una kinagano. Yung coffee. Samtang nakaulat sang washing pangapi-ngapi kami diyan dito sa Telis. May galing lugar eh. A few moments later. Okay, so nabalik ko ng salakyan. Good na. Ikaw naghulang pa na. May susulakyan niya kay Ay na di. service. Aba, ada yung mga ido. Di ba gulan- Toy poodle ni no? Oo. Man gusto nga ido ni Lily mo. Duwagin sila? Pila damage mo ni? Damot. Hindi ako Damot niya yung kay ang Kasi- iniginatag ni kay Malo. Kanami ba? Natag lang. Sakit ang lalaki. Pure? Pure. Duwan is la pure. Ti. Di ko magbusong, Ano yan? magbata. Kung magbata be. Na, sa ginatag ni mahalang bata. Ginapanghatag Amon. nila. Ano ni bayi laki? Laki na yan. Laki na eh. Ariya ba? Ano bayi ni? Gamay-gamay. Woo. Namitsura nila. Nami ni nami tsura nila. Na, kukaw. Hipos. Hipos. Cute. Sino?